Ay, subukan natin. Patama na natin yung board. Surf kit. Tunin na ang leash. Lagyan natin yung leash. Ito. Sishoot ko dito. Sishoot ko sa board. Iikot ko sa board. Oh, shit. Mali, wala pa lang pins. Take 2. So, ulit. Ito, sishoot ko dito. Tapos ilalagay sa board. Lampas ng pins. Iikot ko sa board. Hihigpitan. Ay, sorry. Ginagawa niya. Pwede. Meron na naman ako ipapakita sa mga tropa. Ang dami ng buhangin sa kwarto ngayon. Saka talaga TikTok. Wait lang, pawalis lang ako. Bye!